So guys, ito po yung napuli ko sa online for vlogging kit. Okay? I-try natin i-connect ko lahat para malaman natin paano siya gagamitin. Okay? First up, we have this. Ang tawag nila na pistol grip. Same like pistol. Pistol grip ang tawag na ito. Siya maging stand. Same time pa rin siyang selfie. Press this para open mo to. Okay. Next, this one is the 36 LED video light. Ito naman guys, separate po siya sa power. I mean, ang source ng power niya is battery operated. Okay? So you will use AA. Dalawang AA po ito. Kasi pag nakakonect pa to sa cellphone, baka ma-drain naman masyado yung cellphone mo. Ito paggamit niya. So dapat separate talaga. Maganda talaga separate siya. Guys, ito yung next. Cellphone holder. Kaya tinatawag na smartphone mount. Dito may lalagay yung cellphone mo. Okay? Adjustable naman siya. Next. This one, universal shotgun microphone. Shotgun nga naman. Ito pistol. So ito na yung buga na. So shotgun pistol. Ito rin, kailangan rin to ng power ng battery. Separate din po siya. Ito lang kasi, magko-connect lang to para sa mic mo kasi to. Dapat i-connect mo siya sa headphone jack. Kasi mic to eh. Pero dapat hindi siya magiging useful kung wala po yung battery. Kailangan mo pa rin ng AAA. Next. Okay. So kung magti-take picture ka, ito, may remote control. Dalawa po to, either sa Android, kung Android ang cellphone mo, iOS yung cellphone mo, powered siya both phones. Ito naman, siguro para sa kamay. Either sa kamay to kasi ito yung i-grip mo para hindi mahulog siya. At least, naka-safe. Pwede mo siyang hawakan. O kaya, hawakan. Kaya pwede mo siyang sabit sa leeg mo. Kasi may holder naman. So ito rin, gagastos ka rin for battery. Yan. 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 Yung battery na bibilin mo ulit. I'm not familiar with the battery pero kailangan mo siyang bilhin. Meron ako nakikita dito sa battery sa mga mall. Bilog para siyang malaking capsule. No, not capsule. Bilog po siya na manipis. Nakikita ko doon sa mga mall. Hindi ko lang gamit ito. So, yan. Lahat to magiging useful lang kung may battery ka na separate. Okay po. I-assemble natin to para malaman natin kung paano ba siya gagawin. Okay? First up, ito. Yung holder mount. Yung smartphone holder mount. Guys, either patayo siya kasi pwede rito or pahiga. Okay, so let's try with patayo. Okay? So guys, para makonect yung headlight, kailangan mo siya, nakikita mo to,
pwede to na-adjust to guys. Na-adjust to guys. So ito ipapasok ko rito. Kung napapansin mo, ipapasok mo siya. Ayan. Ilalak mo lang para umigpit siya. Next, ayan. Depende sa comfortability mo, pwede mo ilagay rito, dito, or dito. So let's try here. Ganun din, na-adjust din to. Depende kung nasaan yung headphone jack mo, pwede naman kasi ito stretchable naman siya. Ayan, kung saan ka komportable, pasok mo lang yan. Lock mo. Ayan na siya guys. Ayan. Okay. So, sa kamay natin to or kaya sa dibdib. Okay, kung hawakan naman natin, ganyan. Slide mo lang to, ganyan. So guys, maraming salamat sa panonood. Ito yung unboxing ko and tutorial for vlogging kit. Okay? Subscribe po kayo guys and see you sa my next video. Like po and subscribe po. Maraming salamat.